Ay, sa Mark. Sub muna ako. Court number 2, DJ Rai, Yel, and DJ Gael Balang Sinisa. Guys, kapasok. Thank you po sa sticker ni Doc Mark L po yung pangkasakamansi. Ayan, ito sa kalo. Asa yung isa mo? Wala. Naglalaro. Sino? Naglaro. Doc Mark, gusto mo naglaro? Wala. Ayun, Calvin! Gusto mo isa? Kailangan nila isa.